Tanggapin ko si Jesus, aking Diyos. Nagbago ang lahat sa buhay ko. Bagong pag-asa ang nakikita. Bagong ligaya ang nadarama. Lahat ay aking ibibigay. Ibibigay pati aking buhay upang purihin siya. Matahong sa kabuntagon, kami nagtugaw karon. Ikaw among sampiton, nilangit nun nga gahom. Ang kahayag ni kandila, mga awit o pagmaya. Aron magmabulokon ang kalinaw magdayon. Kanahong sa kabuntagon, niduyong tanan. Tinghalad ng langit mo sa pagdigumang Diyos mo. Iimong pagkadlang, ikaw among kasahan sa pagwating piunay nga puno sa kalipay. Maglipay kamian, ningadlang ka lang sa sa Diyos bendisyon. Lagi na mo siriyaw. Salamat, salamat. Muli may painit na muli. Pero, ano ba di? Golden sa imot. Muli ang auto kami nag-buhay.
lami ani ha. Pagod lang. Muna yung live. Sa C. DM. Ay, papunta na guys. Live. Kaarawan mo. Pamingat, dibiling. Ay! Ghost na ba?